What's up mga kuys? Welcome back to another vlog slash unboxing. Karon mag-unbox tag cellphone nga Vivo V15 Pro, no? Aktong sulayan karon kung pwede ba ni siya pang vlogging, pang gaming, or kung smooth ba ni siya or something like that, no? Disclaimer lang, no? Dili ta sponsor dani, pero pwede ka pong sponsoran na. So, baka naman, sugdan na nato, no? Muna no, play price na. Ang price ane sa market is 23,999.9 or 24,000. So, muna ni no, gipalit ni siya gap. So, muna ni siya no. Gapon pa gipalit, bago pa kayo ni. Muna na siya. Tanang na to, pwede na siya pang vlog. Ay guys. Sana na siya ang cellphone guys, no? Murag 100 by 100 ang yung screen. Joke lang. Tara ang tinuod guys. Tingala lang kung anong abre na niya siya. So now, abrihan na nato, no? Sumahulog niyo ba? Tada! Way salon! Opya! Box na pod. So, nagaro din ang cellphone guys. Look at siya. Oo, tsada gina siya i-vlog guys. Okay guys, oh. Wala screen. Pero joke. Nana siya, kung magpalit ka, nana siya free nga shockproof case. Tsada guys siya. Sisulod ano yung uban ba? Nadiri ang important information and warranty card. Nato ni basahon. Napod diri ang quick start guide. Kung di ka kabalog cellphone, kung pa kagig touchscreen, basahon yun nimo. Kung keypad ra kay katawan sa una, basahon yun nimo. Alright. De? Napod diri ang ang SIM ejector, oh. Mura siya ka ng aritis nga dako. Para sa mong kasakay kanina. Burikat. So, na di makaro. Alright. Ano ba yung mga so, nadiri karon ang cellphone yun. Pero, yan na eh. So, sa sulod, nadiri carton. O, another box na pod. Pero naisulod, nadiri ang adapter or all sa charger. Alright. Kung wala mo makakig ka ng touchscreen, ang ganito siya. Isumpay din mo siya diri, no? Taas ni siya, may ani kataso. So, ang pikas niya ni is micro USB. Sunod, ang earphones. Murag bago ba kayo ba? Ang sulod, wala na. So karon mo ato na to sa actual nga cellphone, no. Yeah. So abrihan na nato. Cellphone man eh. Ang color niya ani is coral red. So pwede ka makapilig mga color dito na ay blue. So ba one color lang. Blue og kani, duha ra ang color nga available. So mas gipili ni namo kay mas attractive. Yeah. So sa likod guys, naani siya pila ka camera. Tulo ni. Yaga. Nay tulo ka camera og nadiri ang iyang flash, no. AI triple camera ginari ni siya. You see that? So cool, bantog ra mahal kay tulong na camera din. So, ang sa atubangan kay pop up ang camera ni. What? Kita mo ni? Kana ingana yung camera sa tubangan. So may mag-pop up. Unya na natin yung pop up. So sa ilalim man eh, makita niyo mo diri ang speaker. Speaker, ang butahanan sa SIM. Then ang butahanan sa charger. Tapos diri sa babaw, makita niyo mo nadiri ang mic o ang butahanan sa earphones. No? Ang sa kilid, nadiri ang kani kung matingala mo dili ni siya on and off para sa uban ng cellphone.
Google Assistant ni siya. Yeah, kutublo ko ni mo do sa Google. Then ganing sa babaw, mo ning butanan sa micro USB card kani dire sa iyahang left. Tapos sa right side nana dire ang volume kadong volume down, volume up, og ang on and off nga button. Alright. So karon ato na siyang i-on. So na-on na nato ang cellphone guys, no? Avengers at ang wallpaper. So as you can see, smooth kay siya. Ayan lagi na sa mga bag, smooth. Pero kani siya, smooth gini siya kaya mga specs ani. Nana siya 8GB nga RAM ug 128GB nga ROM. Imagine how smooth is that. No? And muna yung pinaka-coolest part ano yung cellphone guys, kaya ang fingerprint niya, no, sa screen mismo mo gawas. So, kinahalan ang pingan, ginin mo siya, no. So, mag-register tag fingerprint na to dire karon, no. Alright. So, na-register na ako ng fingerprint, no. Then, kung mag-open ko na yung cellphone, syempre, tuplo ko na to na mo gamit ang imong thumb, kaya mo man to yung gamit. Alright. So, testingan na ako, no. Kung mugana ba yun, kung unsa kapaspas ang iyang processing. Let's try this. Oh! Paspas kayo siya, dili siya para sa uban nga cellphone nga magkuan pa, mag-error pa kani diretso na. So muna naka-advantage kung magpalit ka ng cellphone. Utro na ako kay nindot mo sa feeling gadot ana okay sa. Ayos yung siya guys, tanawa guys para dili mo magduda na basig scripted ni. Tanawa kung sa kapaspas di ba? Murag nara sa point 1.5 seconds no nga pag second ra. So karon ato na testingan ang camera ani. Kay atong goal ani no kung pwede man siya pang vlogging cellphone kung pwede man siya. Ato nga do ng camera. Camera. Kuam ning now. So, tanaw yung likod nga camera guys. Sige na, tanaw ko gwapo ko dire oh. See that? Then ang front cam niya, no, testingan na to. Did you see this? Mo-pop up na siya correct. Inig mo kuhan ka. So, tsada kay siya guys. Tsada kay mong exposure dire sa front cam niya kay mugwapo ka. No? Makita gid ang natural beauty, pwede siya pang vlog. So, akong testingan kung tsada ba gid ang quality ano yung camera no. Mag-vlog ko gamit kani. Hi guys. This is now the quality of this camera. So muna siya ang tagya sa cellphone. Kani. No, gi-unbox na mo para na may content dere. So nara. Chuy kayo siya. Wala siya. There's nothing around there that sucks. So nara. Chuy kayo siya. Wala siya. There's nothing around there that sucks. So guys, tsada kayo siya camera no. Ang back ani niya, namo siya stabilizer no para dili magkurog-kurog. Tsada kayo siya i-vlog yun. Kaya kung mag-montage ka or cinematic shots, gamitan mo ni siya og stabilizer. Dili magkurog ang imong shots. Then napo ni siya 4K. Grabe ka. 4K. Kung gusto mo mag-vlog no, kani gyud nga cellphone yung paliton. Yeah, okay. Kanang balag mahal siya gamay, pero worth it man pod kung magpalit mo ani nang kay. Imagine ay tulo ka camera. Tapos pop up pa jud ang saluyo. Ang sa tubangan di. Nya, dili siya lag. Tsara po siya pang gaming. Actually, nanan siya yung mga games dire nga ML, mga dagkog gig nga mga games niya. Smooth gyapon kayo siya. Then, mo na siya, i-recommend naman sa inyo nga palit mo yung ani. Marag kakuan lang na. By the way, ang yung back camera ani na ay 48 megapixel. So, apo mo mangita na. Ang iyang front camera man ay ang iyang front camera na ay 32 megapixel, no? Wala na katunga inyo mga cellphone nga keypad. Dili na parehas sa cellphone nga anak nimo. Aya pa mo lihok ang view, no? Murag mailiwet o murag mahiwi pag gamay mong naong.
Kani, mahiwi na lang mong naong. Kasunod, di ako rin sa mga. So, muna. Tsada kayo siya, guys. So, Vivo. Baka naman. So, ang pinganan nyo ganing nga cellphone, labi nag ka ng mahulog-hulog. Delikado ka na hulog-hulog. Pero, magpalit na siya shockproof case. Ang advantage po yan nga cellphone, guys, na siya drop detection. Kung kabalo mo sa drop detection, kung mahulog ni siya, automatic kani siyang camera nga pop-up, musulod siya sa ilalong para safety siya, nang dili siya mabali or bang bang. Nga na, so tsara siya nga cellphone, so magpalit ka na siya shockproof case, na po yun siya isulod dire. Then sulod nyo, ano din? Worth it. Vivo! Baka naman! Sponsor! So guys, mora to no. Tsada kayo ang Vivo V15 Pro kay smooth na kayo. Tsada kay quality ang camera. Night drop detection, tsada. Basta tsada tanan. So, palit na mo. Thanks for watching.